May mga mangunguma sa isa ka barangay sa Baguio City nga gin-connect ni Mr. RU sa Land Bank of the Philippines para may baluan kung ano ba lang ang mga programa sa bangko ang pwede nila masudlan. Ano ba lang ini nga mga programa? Pinato ni Baluon sa isa naman ka episode sang Are You Agreeable? Pero ang akong message sa ila nga dapat diverse. Hindi pwedeng 100% Same. rice tanan. Dahil tayo ko. Pero ipakita ko manok ng libot ko, people, ano na lang, ano. So, yun talaga more sustainable. Kita. So, kung makapasar sa ila requirement, parang nato eh. Simple mo lang ang requirement. Oo, simple lang sir. Endorsement lang sa LGU, sa City Agriculture Office, So, RSBSA. ikaw tag-iyas ang ano, ikaw tag-iyas ang lupa. Oo, most important yun, ang proof of ownership sa mga farmer. Pero na mga rent. May ano, next May, contract sir. I mean, ang less ba lang ang mga contract? Ang Pwede agreement. na. Ang agreement. Ang agreement. Basta ang agreement within lang sa terms ng loan mo. Oo, kung ano man pilawig. Kaya para ang makita bala ang span bala sa project within Kailan bala pa- kung 5 years man, 5 years man tayo. Laban sa mga agreements, diri wala man sa rice mo. Diri na bala in between sa lessor at sa lease. Ang agreement. Ano tapos ano mga legal requirements eh? May mga ano, mga lawyers Mapilot taguro ko pila na eh. Magtry ka anay, sir. Mapilot ta. Testing. So, pero ang design natin, tani, may alam mo na yun, ang humay, no? Pero integrated dapat sa manok, utan, no? Kung posible baboy, mayroon kung pwede. Okay? Then, makadto kita sa production ng organic fertilizer. Pwede man tangang ang apat, siya yung ma-manage sila. So, na muna siya ma-distribute sa iya kung available ang loan sila. Ano? Sino man loan sila ang individual sa equipment? Pwede man. Pwede si chairman mo. fertilizer, Pwede si pwede chairman may man loan. No? Pero okay sir, ang imo na ang atong fertilizer is part na siya sa cost of production. So pwede kami naka-finance da. Then amo na siya ang pag-ano niya sa fertilizer. Na-include na siya sa Oo. cost of production. Buligan mo na kami Oo, mag-ano mag-preparar. Buligan mo pa. Oo, pwede sa kapangayo bulig sir sa sa City Agriculture Office. Kay maperma na sila sa sa farm plan and budget na agriculture technician. Pwede niya ako lang may mo. Pwede ka muna, ipa-check ka to sa ila sir. Ikinanglan may noted by sa aton nga LGU. Kundi may figure na kamo sa humay ng 40,000. What about ang sa manok? Ma-presentar kami sa inyo. Oo, For sir. approval. Oo, mayroon man kami sir daw more or less, mayroon na kami sa nakasalista kung 100 heads is equal to Okay, meron na. 86,000. Oo. Ate okay. Maya eh. Kung meron na sa kadang existing. Ano about ang mga organic garden? I-identify nyo lang sir kung ano Vegetable lang garden. nakasunod sa cost. Then total nyo lang more or less lapit-lapit man sa amon nga range sa costing. Kung pilagid ang total. Kung ang vegetable dalata. Oo, dalata sir. Okay. Maya eh. Oo, so siya, Ang example be isa ka grupo sang farmer mabuta kung dependent abi sila sa kung wala abi sa tubig masyado mabutang tabi sang tasok part mo na sang malone kasi sabi mapatindog sila sang solar powered irrigation system 1.5 to 2 million abi is it pwede na fundingan ang sa solar sir as of na wala pa gid kami Wala na pa na. karaya. Oo. okay kailangan ano More on- ng water system Eventually siguro sir, ma-start na tayo sa the usual, the production lang. Then as kung magdako may yield. Kaya subong ma'am, ongoing ang construction sa dryer naman mo. Sabi mo din may gikaw lang si sir sa akong 1,000 square meter. 100. Kami na subong ang under construction sa Amo to sa sabitan niyo atok. Amo na sir or may building na ang gobyerno ang patindog ang building na So, pwede kami ka-engage into palay trading. bali kamo ang mabaligya sir. Kami ang mabakal sa humay sa Oo, farmers. oo. Kay Sa ila- finance na sila. May production Oo. cost na tanga May production. Oo. May mechanical harvester ko. Yes. Mas mapos kung kita na gid nang ma-purchase ang Mas palay. mayo sir eh. Oo. Pabor Sa inyo sa na farmer. lang, sa inyo na lang ang asosasyon. Oo. Ika funding ka mo Funding bakal? as to
Ano bakal? trading. Financial, para sa pagbakal. May Sa araman, Humay. sir, ng, pero ano na siya, ng may financial statement na nakinanglan, sir. Kaya medyo dako na akong trading. O ganun, trading na sila. Kaya parang ang objective ng chairman nga parang ma-liberate siya lang ang ilang lang humay. Kaya kung ma-depend ka lang sa trader, okay ka pa pero kung bakal mismo ang asosasyon, may liberate sila nga, maka-demand sila sa prices nga higher. So, sa amo na, sa asosasyon na ang Paul mo, sir. Asosasyon. Na, galing ang asosasyon, hindi makaulam. Amo lang sila, na no? galing, sir. Kasi makakuha kami sang SEC registered. Ano nga rin na, wala po sa CDA. ano pa? SEC. SEC, sir. CC sa association? Kaya post pala na. Sir. Amo na, sir. Ako ng association, may Security Exchange Commission, pwede na. So, ang pwede niya, sir. SEC or Pwede na, CDA? tayo na round. Eh, CDA cooperative mo. At association, galing ka patag, basta may Security SEC, Exchange Commission. oo. SEC registration. Punta na na, ako sa kaya na magkuha. Kaya nga itong project ma-start na first dropping mo dati so June 15. That's why ganit timing, yun isang ginobra sa bunga dryer, oh. Pina-accelerate na yung pag-ubra sila kay timing na sa mag-harvest kasi September, yung ulan. Yung ulan yun na. So, matistingan tagay ng aton na ano, na pag, ang technology yung ginagawa natin wala. Magpakuha na tayo na siguro, kung miro. Kung Ma-start sila na lang, nagabilog, oo. para hindi tayo bigay. Trial na ni sir na ano. Tumawa, ano tayo, testing Tingnan na lang kung ano yung active ka good payer. Gano? Siya mo Para na, hindi ko kilala man. Gani, oo. Ikaw endorser. Kaya kung Oo. may Kimatag lang pa kay sir list of requirements kag may mga forms kami, mga application form. Ako na, para gali. Pakuha mo lang sila sa RSBSA, kag PIN. RSBC Yes. halos 90% sa partners Yes. ko RSBC. Sa PICC, PIN kag proof of ownership. crop insurance, ito ta. Sir. Ano? May insured man naman sa PCIC, sir, under sa program. Naku pa na ang paliw sa Yes. Mas Land nako. Bank Finance. Yes, kung Land Bank Finance, mas nako ang claim mamakwa sa PCIC, ang sir. Kaysa sa RSBSA lang sa simple. Kaysa bunga lang sa 25 ang PCIC. Correct, sir. Oo. 25,000 per hectare. Lain na kung under ka sa program sa Land Bank, mas nako ang claim mamakwa sa PCIC. Ano siyang program? Agree sa program, sir. Acquisition. Okay. Good news na siya. Hindi At kami ito daw naklaro gawa lang ang programa sa gobyerno bla through land bank. Ito una daw kasalimuot blaw. Hindi mo na naintindihan ko na nga daw apos pa lang gali. basta yun lang tama ka budlay sa requirements. Alam mo lang ginasa, sir. Ma-post na yung compliance partner lamang. Dahil mo siya partners na willing sila. So depende naman kung pasuktan kung makalog. Ah, sa iyo mo na sir, Kung naman na yung bahala kung sino kasunod. Ikaw endorse. May saya ka requirement, active ka, mayo sa kamalugaya. Oo. Pila ka members ang arasin mo nga? Kaya ako 229. Active is almost 100 years. Association. How long ang association, sir? Ilan na ito? 9 years. 9 years. May tatlo kong mechanical artist. Isa gani iya yung bakal niya. Ang isa out sa isa na Income niya na bakal nila. out sa income sa alin sa terminal. So financial statement nila ubot sila ng Mayo eh. Ah, may ara May na. nakabakal sila yan. Usually na may kapal. Buba na lang iya nakabakal siya isa. So, kanya way bata. Yung bata. So, next level na ito na muna kung sa production na ng organic fertilizer. So, para mag-sustainable. Nagsugod na ganito daw. Tara na, Germano. Production organic fertilizer na nabra daw. Hindi mo takabra eh. Pag in-istorya, the last time na yung mga ulang ko sa imos shredder, Oo. ganun mo ko to vermicast man nga po siya. Hindi naman ipandingan na siyang land bank, German. Si land bank mabakal si Imo sa shredder para si... Sir, sa pagstorya nyo initially, good news para sa inyo? Yes, kada ko nga bulig kay Kaglan Bank. land bank niya mo. Ang interest rate is kaya ko ng buo. Affordable para sa kay farmer. Kaya ang lakatiring interest rate is 8 to 10% Dire, sa mga ang existing sa buong. per month. Oo. Per month ka. Grabe. Anong kami? Nakibot. Pero di ka mababa. Nakibot ka.
So, pinagi sa land bank, wagi ko daw na si Sir makadala bisita nga mo sini nga pinaka-useful para sa amon nga part. Nakuha mabulig. Kay as of now, ang problema namon, ang i-finance namon the first cropping. Oh. Kaya subong niya gatunga-tunga na ang third cropping season, daw halos due tayo na lang kinanglano namon yung mga inputs pang last application na lang sa nga puno. So ang first cropping from land preparation, binhi, chemicals na ginagamit usually very halos farmers chemical farming ang Practice. ginagamit Pero practice. sa puwan sila kay ginaway ito sa mga Subong mahal. matamato ko din nga may encourage ito organic Yes. kay dako diferensya sa nga punong chemical compare sa organic. Nagligad, nagbakal ko abono 1,360. Ngayon na, nagbakal 1,680 na. Dasig pagsaka na. Apektado man. 3 weeks lang ang gap. Hmm. So, ang land bank, nangin Instrument. Kulat taon ta among makasalbar sa Farmers natin din. problema ni farmer. Sila binagit sa ako diri sa Arpat, sa barangay Kabunan. So, dako bing bulig. Thank you, good ma'am. Nakato ka mo, sir. Thank you, good. Nakabay pang matigayon natin before first cropping. Kami show ng tanan yung mga papilit. Pag maka-avail kami sa inyo production loan. Bilog na siya, ma'am. 40,000 ang irrigate. Pilog na siya, sir. Short-term line na siya. Lump sum na siya. After 6 months. After 6 months mabayad. Yes. Including So, na ang interest na 3% per annum, bali 1.5 interest ng Yes. Correct, sir. 1.5. Kaya ginakulbaan ko lang mag-release bilog na lump sum. Kaya ba sila hindi tanan magkadto sa kinanglanon sa farm. So, basi may mo idea System. Data system. nga maagyan na sa association ang ma-release sa ila, staggered release, 51.5 man lang within 6 months ang interest rate. Para tanan na ginulang sa land bank, makadtugid sa panguba nila. May control. Kaya kung nihatag mo sa farmer direct ang 40,000, may nanagulo ka tilawang farm 20. Kaya ang purpose, production loan para sa production cost. So, muwata lang sistema. Sa inyo na, sir, internal sa association Internal kung paano ang arrangement. Kaya naagyan na sa muna sa program sa basic. Kaya release, 3,000 per hectare ko lang to kay Mr. Rec Cordoba. Sa land bank, 3,000 production loan per hectare, din-release bilog sa Lasal. Pag puli, isang farmer may dala nga 3,000 pesos, pagkaaga pa na puli. Ubus na. Nainom. Hindi ko gusto nga matabo, di ba? Dapat makatugid sa uma. Na nasa umagit. So, allow doon sa nga daw i-release ba abono kung ano na ba, anything na nakuhan. Association na naguro sa Amo gani, amo na registration sa mga palakat. Kasi may mga legal impediment pa na sa kay take direkta ang ilang programa direkta sa farmer mo. Basi mareklamo si farmer nga ginaagi pa sa imo something like. Paano na to Arrangement maubra? na kamuguro, sir. Ng internal. Internal nga agreement or basta pwede ka maka Hindi, kung internal agreement, ba't ang relay sa kwarta, diretso sa ngalan niya? sa farmer dito galing. Muna sir. galing ang mga problema kay ilang Wala alam mo. concern ta. Kung paano na siya ano. Pero kung di sila kabayad within 6 months, si association magyapon kaya kumendo. So dapat I don't know kung paano natin na sa matagaan siyang liway ang asosasyon nga sila daw ma-manage partly sa So kung papalo naman sila, may shoulder ni association ng ilang Amo utang. na exchange. Mga abuso naman na. Oo. Hindi naman na magbayad. Dati kasi yung suggestion ko sundo nato ng trader ng tile lang. Pagka manok ani ka nagaganga ng imo harvester daw. Harvester mo na itong dalo. Di ba kasi May idilak ang sako na, may utang. sako. Oo, may sako na. Amo gila lang the only way nga Ako na siya mama, gusto na Ay, tingnan mo nang isa ka-concern. palay trading. kailan areglon na nagawang May concern. utang, ang harvester ara,
nang lang pugos nila, makuha nila ako Para mabayaran. para makabayad yun. Kasi pwede na sa mga istoryan. Basta nita ni sir kung association ang nalang ang ma-apply, galing ang mula na ang kulang sa documentary mo, ang SEC Hindi, registration. pero kung SEC mo lang kinanglanon mo, pwede kasi mo apply nyo sa apply. May nga gaw. ma-apply Basta na, asosasyon, SEC mo lang. para sa Wala ka inigin pa na SEC. Duli ko siya no? Di ba kaso kung i-SEC mo na, wala kaso ya. Oo. Same lang. Ang asosasyon niya, pwede mo naman i-register sa Security Exchange Commission. Wala man na siya contradiction sa duli. Try ko. Dalawang tabi, mamangkota sa SEC. May nayar na maguro kasi. Ha? May nayar na maguro kasi. Ora daw. Ora, di rin mo lang yapot makulod. Ang ilang Sa sila. nabigad siya sa association sa tricycle niya, Iloilo ako. Oo, hindi rin na naguro. Di may SEC na tali sa may kono. Sa may libertad naman yung pensyon na kapit sa bayana. Yung tingnan na office. Pagtuan tayo. Yung tanan nga documents sa pag-submit sa duli, isa mo lang itong i-submit. Oo. Same lang. Oo. Sir, para anong diretso nyo lang sa Benepisyo pa sa inyo sir kami SEC registration na kamo doon. Mas namin na siya. Na-pressure ka sa pero magamit mo sa yung dalawang Oo. Ito ka muna naguro brown para ang tanang nga kwarta maagi Oo. sa sa susunod. Para i-reach Otherwise, wala sila memo eh. Ayun ka muna lang na ilan sa inyong mga farmers. Relending. At yung nauna mo na check. Yes, sir. Oo. Sila itong tipo. Yung ngayon ako sa mga requirements na naman. Sige, sir, mabilis. Hindi lang ang mga mangunguma diri sa Bago City ang pwede mag-avail sa sini nga programa. Bisan ano nga grupo sa mga mangunguma ang pwede ka-avail sa sini nga programa sa Land Bank of the Philippines. Kita rin na makitaliwat next week diri lamang sa Are You Agreeable?